magandang buhay sa ating lahat. Nandito na naman si Teacher Ems. Dahil Sabado ngayon, merong nag-request ng isa. Kung pwede daw ba, ipakita ko paano ako nagkikilay. Kilay is life kasi para sa akin. Bawal lumabas pag walang kilay kasi hindi ako makikilala. So, paano ba ako nagkikilay? Ano ba ginagamit ko? Pag ako lumalabas ng bahay, ito lang nilalagay ko. Ganyan. Lagay lang konti. Ganyan lang. Lagay konti. Ganyan. Yan. Tsaka may ikakalat. Diba? Yan. Yan. Tatlo lang kasi ang ginagamit ko kapag ako lalabas. Ito, at saka ito. Yan lang, kompleto na ang buhay ko. Kompleto na pala ang mukha ko. Hindi kasi kompleto ang mukha pag wala yan. Yan, so yan lang. Yan ang first base. Yan. O, di kung naayos mo na yan, naayos na, okay na. Okay na ako dyan. Yan lang, ganyan lang kasimple. Tapos, pangalawa,